back again to my channel. So for today's video mga saputon, ayan, may bago naman po tayong video at ayun nga, kung sa karon be. Maligo dagat. Yay! So, maligo kami ngayon sa dagat. At alam nyo ba, hindi alam ng sister-in-law ko kasi birthday niya po kahapon tapos ngayon po kami maliligo. So ayan, nag-prepare na po kami ng mga pagkain and then kahapon, Ikaw sa igonit na. okay, naka-ready na kami mga saputon and then ngayon, may surprise kami sa sister-in-law ko. Surprise ni baby, di ba? Surprise ni mo to ni tita. Kasi, hindi niya gusto, hindi naman sa ayaw niya doon sa cake, pero medyo ano siya doon sa cake. Parang kumbaga, hindi niya masyadong bet yung cake niya ngayon. Kasi siya din naman yung nagpili noon. Kasi kasama kami kahapon ni baby doon. Tapos ngayon, surprise namin siya ng another cake. So, ayan lang. Ayan lang, tapos na. So, yun mga sabaton, abangan niyo lang po kami later kung ano yung update namin mamaya. Kung ano yung mga update namin doon sa dagat. Kasi magwa-vlog din ikaw, di ba? Magwa-vlog ka din. Mag-vlog po ka. Kasi magwa-vlog din yung baby ko. So, see you later guys. We're here na po at Ocean View. Nagpahuli po kami. Ayan. So, si Tapa yung magdadala ng cake para sa kanyang kapatid. Di ba pa? Go na pa. Ano sa ng belly? Doon na ako. Wait, go. Kaya rin yun. Meron ng cake. Yan siya pong belly. Go. Go! Walang tama. Maligid ko ba mo? Saan na lang? Concern si Papa sa akin. Maligid daw. Magano na kami yan, kakain na kami. Smile. Agi video din eh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tapos na po kaming kumain and then andun na po yung mag-ama ko na nagpo-play na po sila para din po sa content ng baby ko. Kaya sana po subscribe niyo din po yung YouTube channel ng anak ko. Yan, ito po siya. So ayan mga sabutan, dun yung mag-ama ko doon. Yan. Sobrang enjoy sila. Samantala ako dito na ako sa gilid kasi mamaya lang po ako maliligo. Maya-maya lang. Nakita tayo. Ay, video man. Sige, try. Ah. Sige, try na. Ah! Huwag ah. Sorry ka. Kebalo. Ye, hidup itu.
right. Yeah, just tell me not dreaming. Don't wanna live a lie. I just saw you and don't believe it. When you smile, my heart just freezes. You're so perfect, and I mean it. It's so easy to love you, easy to love you. It's so easy to love you. You cry, yeah. You're what I was looking. Sa po sana nagustuhan niyo po itong video na to. And if you do, please like, share, and subscribe. Eh, bye-bye mga sa love you all. Spread your love sa mga. Bye. Bye-bye. Bye.